Wow, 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 wee. Ang sarap-sarap. Guys, may infinity pool. Tapos may gano'n, may dagat pa. Tapos nandito pa sa overlooking. So nice. Lang ko. Tingnan nyo kung paano ko lumangoy. Oh no! Good morning, Dimyaw. So guys, good morning. Good morning. Di na ako na kagabi kasi na na kaming mag-swimming. Na ang tawag na pit? Nalingaw. Nag-enjoy na kaming nag-swimming, so hindi na namin na hindi na kami nakapag-vlog. Hindi namin. So ngayon lang, good morning. Yun pa rin. Oh, ganda. Good morning, Dimyaw. Wow. Sana all. So, kakain na kami guys kasi gutom na kami. Kain na kami ng breakfast. Coffee, syempre. Kakain na kami. Napapaalam kami kasi walang tsinelas. Wala kaming dalang tsinelas. Wow. Ito po yung kusina namin. Kaya, buto masakit yung likod mo kagabi, nakatulog ka ba? Hindi ako nakatulog. Hindi ako nakatulog kagabi kasi napasukan ng lamig yung likod ko. Hindi ako nakatulog. Pero okay lang kasi worth it yung yung pagpunta namin dito. Wow. Ready na ni Ding yung coffee. Wow! Marunong ka mag latte art? Ay, gitudluan ko nila ni Rainer. Pero char na rin. Hindi kayo mabuntag, magutsa dapat kay one day rin yato nag-practice. So wow. Bakit tayo? Gutom na guys. Oo, gutom. Ikaw na. Hindi mo nila siya man. Nara, mong tulong mo, Ismay. So guys, naka na naman kami ngayon, naka-forma na naman kami kasi pupunta kaming Taytay. Parang parang hill shirt guys na overview pa din. Mga 10 minutes drive daw di galing dito, so pupunta kami doon. Wow. Lakas. Sarap ng hangin dito. Wow. Ano pet? Anong masasabi mo dito? Balik dito na tayo. Ha? Balik tayo dito, kasama na naman sila mama. Ganda no? Hindi na kailangan jowa para dadalhin. Oo, pero ano yan? Nag-powder ako guys kasi di ako naliligo. Hindi ako naligo. Guys, pupunta kami dyan. Wow!
After 10 kilometers of walk, char lang. Nakarating din. Wow. And meet Madam Talia. Hi, Madam Gyo. Siya po yung may... Onit. Siya pa yung may-ari ng ano? Alam mo, saya guest house. So, subscribe, click, basta. Pati ito sa kanya. Ano makita ninyo? Klaro na. So, tapos na kami mag-pictorials, guys. Well, enjoy the nature lang muna. Wow! Wow, ganda talaga dito, guys. Kung gusto nyo, So guys, pauwi na kami. Mamimiss ko yung lugar na to. Wow! Kung gusto nyo mag-book sa villa na to, kung gusto nyo mag-book sa villa na to, ano nyo lang, DM nyo lang yung page nila. Ito guys, DM nyo lang yung page nila or search nyo sa Facebook yung Villa Masaya Guest House, or di kaya sa sa Instagram Villa Masaya Guest House. Bye guys. So hanggang sa muli. Paalam. Shout out kay Jeffrey Store Jollyboy, kay Mami Floor, kay Sean Edward Banayar ng Dumaguete City, kay Alejandro Bakir ng San Pedro Laguna, kay Polly Lisiges ng Taytay Rizal, kay Masigay Abdul Hafar from Marawi City.